mga Uragon. So shoutout sa mga ka-anglers dyan sa Jeddah Anglers Mahajar chapter. Yan, punta na ako sa Mahajar. Bababaan na naman ng city. Yan, mamimingwit ng tropa. So kita kits mga ka-anglers. Okay. Ayan, mag-aabang ako doon ng sasakyan. Time check 6:20 ng gabi. Medyo may araw pa. Shout out kay Big Boss Adventure sa Lakay na boss. Shout out sa'yo. Yan, dito na ako sa antayan ng sasakyan. Shout out kay Idol Fernan, kay si Ronnie, kay Engineer, yan, kay Dong, at kay Puroy. Shout out ka Puroy. See you there. Punta ako dyan sa Mahajar. Kita kits mga ka-anglers. Long time no fishing. So ayun, nakasakay na ako ng taxi. Punta na ng Mahajar. Kita kits mga ka-anglers sa Mahajar. So ayun na nga, nandito na ako sa Mahajar, dito sa kuta ni Engineer Ronnie. Sir, dito na ako sa baba. Akyat daw tayo. Pinapakyat tayo ni Bossing. Si Bossing. Ayun o. Shout out sir. Dito na. Ha? Wasak. Wala kang tawag siya, no? Ha? Sila naman? Ay. Hindi, pumasok. Walang tawag si Andy? Wala pang si Andy Bulate. Ah. Nag-aalis pa ako ng ano? Ay, baka mamaya pa nga yun. Ay, di kayo nga sabi ko nga ay mamaya pang ano. Mga alas 9 daw. Ay, umalis na ako maaga doon. Wala mang gagawin. Ayan oh, ready na yung mga pamingwit ni Bossing oh. Oh, laki ng baga. Ito ba yung bibigay mo kaya doon, Fernan? Hindi kaya doon yan. Puta pang sundalo to ah. Nakita nga nung anak ko, gwapo na naman. Ganda daw sasakyan dyan ah. Ang ginagamit ko doon na itim na MUX. Oo. Manual. Tadyak ka sa Pulveron. Ayan. Galing tong Pinaser. Oo, galing Pinas. Ah, Goldilocks pala to ah. Kain muna tayo mga urago ng Pulveron oh. Galing Pinas. Kasi galing si Ronnie ng Pinas. Ayan oh. Katikim tayo ng Pulveron ng Goldilocks. Kasi kung ready na sila, Kakapi muna kami ni si Ronnie. Ayan oh. diretso na tayo doon. Ito guys oh, Aqua Plus. Sikat na sikat to sa Pinas ah. Ayan oh. Aqua Plus. Baka naman. Ganda oh. Ganda yung ano talaga niya, yung texture, yung ano niya. Ang ganda hawakan. Oo. Bala ko niyan bumili eh. Kape muna. Nagano nga ako kay Asi. Nagpabili nga uli ako ng isa kay Asi. Ayan oh. Nakapagkape na, mayroon pang mangga oh. Mangga tayo, panalo. Ayan oh. Galing pa to ng Pinas. Bango. Oh, may pamain na oh. Tipon. Kain tayo mangga. Mangga muna tayo mga ka-anglers. Ayan. Yun oh. Yun oh. Bango. Oh, unang subo para sa inyo mga uragon, mga ka-anglers. Yummy. Salamat sa mangga. Mangga galing Pinas, dala ni si Ronnie galing bakasyon. So, maya-maya lalarga na kami. So, what's up mga uragon, mga ka-anglers? Yun, prepare na kami. Gagaor na ang mga Gawar. anglers. Mimimit na kami. Yan. Oh, ito na yung mga baril na dala namin. Baril sa pamimingwit. Mahaba yan. Mahaba. Batang 30 caliber, 60 caliber. Ayan, anong balita? Oh, shout out muna. Shoutout muna sa mga Isabela boy. Ayun. Saudi kan. Mga pamilya ko dyan. Ayan, sige. Teresita, Abi. Panoorin nyo yan kasi Saglit lang, Ote, magdadayag ha? kami ngayon. Kunin ko lang yan ako. Kasama Laguna. Tropang Laguna. Ayan. Gambol Construction. I-like nyo yan ha. I-subscribe Ano, nyo. ano, boy? Kumusta?
Dito. Ibuburak. Mamiminit kayo ah. Oo, nagbablog-vlogan kami. Si Ali. Sige, sige. Saan si Omar? Ano? Sige. Yo, what's up guys? Mga Oragon, yung mga anglers nandito na. Bagong dating, alas 11 na ng gabi. Alas 11 na ba? Alas 11 na. Hello guys! Nandito kami sa Corayna. Corayna ba? Alcornes. Alcornes. Cornes. Lahat namang tabing baybay dagat yata, Cornes ang tawag eh, no? Ah, Oo. may checkpoint pa, kaya nadili Madilim. ng kunti. Yan, naka-install na yung ilaw, yun oh. Install ni bossing yung ilaw yan, Mamaya, yung bagong maghahaponan kami kakain. Bumili ako ng pagkain. ilaw. Kakain kami mamaya. Ito, oh, may apple. So, ito yung aming mga dalang baon, pagkain. Yan oh. Saka Saging, may bili orange. sila, si ano na May Marvin. alfaham donut kanin, yan oh. May juice, mayroon dong May soft juice. drinks. Yan, naglalatag muna si Ronnie. Si Idol Pernan, nandun oh. Nagpa-flashlight pa ng kanyang lalatagan. Right. Busy ang mga anglers oh. Kasi hipon na dito ha. Yan oh. Ako ready na yung tulugan oh. Yun, kakain muna kami. Mga anglers dyan oh, gutom na. Oo, nagugutom na. Let's eat. Ito na ang aming pagkain oh. Yellow rice saka paham. Ayan oh. Ito lang. Let's eat. Start ito sa sakyan. Yun oh. Wow. Ayan oh. Meron pang mga dahon-dahon, sibuyas, sili. Oh, ayan oh. Tingnan natin yung huli ni Idol Dongdong. Ayan oh. Bid-bid pala yan. Eh, syada. Ipon lang yan, ipon. Ipon lang yan. Patid pa. Napatid ka? Marami yatang bubog dyan, sir. Ayan, bossing. Nakadali si Perry. Laki ng huli mo, Idol oh. Di ka nag ano eh. Layo mo eh. Nag-Batman sana tayo doon. Oo. Laking bakuko Laki, oh. oh. Ano, lilipat pa ba tayo? Well, yeah, may isdadya kami na. Laki nga na. Lilipat pa tayo. Eh, Nasa binawal Rayo? ko sana. Ano, Kabir? No, bako ko. Laki. Ang laki nito, oh. Sigurado, pang prito na sa Ano? Malas malaki pa sa palad ko. Punya mas. Ah. Saan nadali? Doon huling-huli. Dito sa ano? Yan, nagkukwentuhan kami. Nakahuli si Kadali Perry. na. Isang bakuko na malaki. Ang laki oh. Ayos, Idol. Tira, Idol. Yan ang Meron masarap. pang kasunod. Masarap na ano yan. Masarap na... Good morning mga ka-anglers, mga Oragon. Wala utol. Maliwanag na. Ayan oh. Bagong spot na pinuntahan namin. Kukunti pa ang huli. Wala pa eh. Kunin mo yun, nandyan. Yo, wasak. Oragon is back. Wasak. Mamimingwit ako. Magkakasto tayo ng bingwit. Ilagay mo yan sa babo na ano. Sakyan. Yan yung aking pamingwit oh. Antayin natin may kumagat. Peles, bawal sa yung peles. Mga kagat-kagat na. Galaw-galaw na. Hihintay ka nga eh. Dagat. Wala kayong pasok. 3 araw. Tumutunog na. Oo, mayroon na. May huli daw si Idol Pernan. Titingnan natin ang hatak. Oo, maganda dyan ah. Makalipat dyan ah. Malaki, Idol.
Baka bidbid. Ang maganda yata rito ah. Parang maganda dito. Ayan oh. Ayan na po. Ayan na po yung... Johor. Ayos ah. Laki ah. Sure. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Laki ah. Maganda ata rito. Swerte mo idol ah. Parang tilapia oh. Tilapia. Ayos yan, idol. Yuhu! Ginagawa mo. Idol, yuhu! Ayos ah. Ito ang nauli ko. Kita nyo yan oh. Fresh na fresh pa, nagalaw-galaw pa. Diba? Nanguso ka din. Oh, diba? Anong isda ba to? Silver brim. Sure, sadik. Idol. Meron namang shore. Sure. Sana. Ayun oh. Nora shore. Woohoo! Ayos, kaganda ng huli mo, idol ah. Mga ano oh. Katamtama ng size. Oh, di ba? Alright. Ayos ah. Nakasure na naman si Idol Fernan. Chill muna tayo dito sa ilalim ng punong ano? Ang tawag sa puno niya. Anong puno ba to? Ayan oh, may bulaklak oh. Oh. May bunga pa. Ayan oh. Bungang araw. Bulaklak. Yung gamot siguro yan. May dumadapo mga ano eh. Insekto. Oh, magkagatan kayo. Yawa kayo mga isda kayo, nasan kayo? Ngayon lang ako nakababa. Wala pa kayo. Ayun, presko, mayroon kaming trapal. Ayan, naglagay ng trapal. Ayan, oh. Namimimit din mga kabayan din. Naka-trailer. Si Idol Fernan, nandun nakalatag naman. Lumipat kaming ibang spots. Matuma lang, ano, kagatan. Kaya, tambay muna dito. Maghapon. Mamayang gabi uwi. Ayan oh, ang karagatan dito sa banda rito, banda roon. Dating pwesto ng mga tropa. Dito kung tawagin namin ay STC Tower. Gawa ng may tower doon ng STC yun oh. Ang buhanginan daw na ngayon tawag naman dito. Buhanginan kasi maraming buhangin dyan sa baba. Ayan. Yun, nagkakainan sila doon. Na-imbitahan ni kabayan. Oh. Nagpakalatag na sila. Ayan, oh.
Ayun na nga mga Oragon. Pack up na. Uwi na. Walang isda na nakagat. Kaya mag-uwi na lang. Kunti lang yung nahuli. Iilan-ilan lang. Silipin ko yung nahuli ni Idol Fernan. Kung marami. Ayan mga nahuli ni Idol Fernan. Oh. Marami din. Lapat yan ah. Yun, dito na naman si Uragon sa AIC. Ayan. Salamat Sir Ronnie sa paghatid. Ewan, kailan naman masusundan ang Pagbabasaan, kabiyasan. pagbaba sa kabihasnan. Wala, medyo matuma lang kagatan eh. Oo, ilang Tapos piraso na naman ang nahuli. vlog-vloga namin na ano, matamlay. Anyway, So, masaya ito naman. na. So yun guys, dito na lang ako. Sir, salamat. Okay, Sige, welcome. thank you.